Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Sinta, ang inyong munting tendera. Guys, mag-haul na naman tayo ngayon guys kasi may video ako doon kanina doon sa wholesaler sa Lots for Less kanina na pangit ang video ko. Hindi na tuloy-tuloy. Kaya sa NCCC din hindi ko rin na-videohan kasi malakas man ang sounds nila doon guys. Kaya i-haul ko na lang sa inyo para ganon may makita din ang video ko. May video din akong nagawa. Keep on watching guys. Start na tayo guys. Bumili ako ng doon sa NCCC. Ito Happy Pants. Kasi walang stock ito sa Lots for Less, pati Pampers Pants. Yung nabili ko pala hindi ko napansin yun guys. Pampers dry, BB dry yun pala nung nabili ko yung 30 pieces. Ikala ko pants. Hindi ko talaga nahalata. Kaya ito naubos na talaga ito. Wala na naiwan kahit isa. 24 pieces na large. Happy. Sa NCCC ito. At saka Happy BB Pants na XL by 12. At bumili sana ako ng Yakult doon pero walang Yakult. At saka yung cheesy na chichirya wala din. Patata 4 na piraso lang. At ito, walang maliliit nito. Malaki yung nung nabili ko. Clover. Dalawa lang kinuha ko. Kasi pag malaki dito guys, matagal mabinta. Ilan ko ba? Ang mahal kasi. Funky na pink, 4 lang. At ito ang fish cracker, 4 lang din. At dalawang ice pop by 8 pieces, dalawang pack lang. Ayan. Ayan na. Yan lang sa NCCC guys. Ito sa Lots ito. Isang bundle na chichirya. Ito, cracklings na malaki, 3. Wishy na malaki-laki, medium size. 2. Ito 4. Super crunch na blow. Funky. 5 kilos. Ito 5. At mga funky na yung iba. Criss-cross. At saka sakto. Yan. At ito. Sa Lots din. Isang Dewey Donut na assorted. Isa lang kasi bumili ako ng lemon square na cheesecake. Ito ay buy 2, save 10. At ayan, 20 pieces na guys. At ito, sama niya na sa cartoon. At nagbalita yung si 4S vlog ba? Nakita ko sa kanyang na magtaas daw si Marlboro ngayong 21. Kaya bumili naman ako ng 5 black, 5 red, at saka mighty. 5 din. Yun lang, kunti lang. At Shine Master Floor Wax, 4 lang na piraso. Ito, Champion Bar. 2 bar lang. At ito si Wings. 12 pieces na Wings powder. Ayan. 12 pieces. At 12 pieces din na Head and Shoulder na pink. At 6 lang na green. At Oxalic guys. Super white man ito sa 3 dosena.
At efficacent na super extra strength. Yan lang kasi ang mabinta din sa akin dito. At itong Tampax 6 na piraso. Okay, sa karton na tayo guys. Unboxing tayo sa isang box. Ayan. Mabigat ito. Ano bang laman ito? Chichirya at saka ano. Ayan. 3 perasong Super Crunch na red. Black. Dalawa ba ito? Ewan ko. Mayroon pa. Tuyo. Tuyo. Suka na 200 ml. 4 lang. At ito guys, 8 piraso. Beef na beef. Lucky me. May bago guys. Tag 10 pesos ito doon. Benta ko ito ng 12 pesos dito. Dalawa-dalawa lang muna yung binili ko. Rich Nuts, Whopper, at saka Chocolava. Ayan. At saka Pink Lava. Ayan. Try ko muna kung mabenta. Kung mabenta siya, magbili ako ng marami. Ito, 4 lang ramen na spicy beef. Pandagdag lang. So guys, nagbili ako ng Nagaraya. May pabinta ako noon dito. Ito, hindi malakas noon. Matagal mabinta kasi magkano kaya ito ngayon? 2, 4, 6, 8, 10 pieces. Magkano kaya yung isa? Tasty Boy breeding mix, 4 lang. 4 na piraso. Sagumi, 6 na piraso lang. Tapos pangdagdag lang. At lips. Isang tie lang nito. Kasi meron pa naman. Ang dagdag. Sugar, 1 kilo lang. Presto. Isa. Happy, red and green. Kasi may brown pa ako doon. At saka yung sweet and spicy. Ito guys, milky, isa lang. At 2 bubble dew. 3 magic sarap na malaki. Tag 22 pesos ang benta ko nito guys. Naubos na yung tinatry kong 2 piraso. Kaya tinatlo ko na. At ito, 16 pieces na magic syrup. Okay guys, tuloy na tayo guys. May bumili lang. Greatest na coffee, singles, 10 pesos. Kopi ko, Blanca, 4 lang guys. At ito din, 4 lang ang singles. Kopi ko, Black Queen, 5 lang. Cream on na yellow, 1 lang. Milo na 14, get 1 free. Ito guys, 10. Buy 10 for 100. Ayan, may pa-promo si Chucky. At Minute Maid na 1 box. Okay. At ito si Mr. Milk. 1 dozen lang guys. 6 ang isang ganyan. Ayan.
At dilatak ko guys kay ito lang. Wala kasing stock doon sa lots ng holiday corn beef. Magbilisan na ako ng holiday corn beef at saka holiday mechado kasi yan ang mabenta dito sa akin. Wala na akong wala silang stock. Ito na lang binili ko. Lucky 7 corn beef at beef loaf na holiday. Ito lang. Konti lang. At crispy mix na Amorens. 2 lang. Yan lang guys. Bye. Thank you for watching. Bye.